Reaksyon po sa sinabi ni Vice President Leni na iwasan daw po ang mga personal na insulto sa isinasagawang Senate inquiry ukol sa overprice sa pagbili ng medical supplies at sa halip ay manatili lang sa katotohanan, lalo na raw po ngayon at nahaharap pa rin sa pandemya ang bansa. Agree po tayo, pero lumalabas po na parang yung ilang mga senador hindi papayag hanggang hindi lumabas na di umano ay may korupsyon. Malinaw naman po, walang overprice sa PPE, walang overprice pagdating sa face mask. Sumunod po sa proseso kasi ang Bayanihan 1 sinabi hindi na kinakailangan sumunod doon sa 9184. So hindi ko po alam kung ano pang gustong makuha ng mga senador dyan sa pagdinig na yan. No? Pero kung ikukumpira po natin doon sa pagdinig sa Kamara de Representante na hinahayaang sumagot ang mga testigo at mga resource persons, lumalabas po talaga wala pong irregular doon sa mga biniling mga PPEs, face shields. At saka siyempre po, nandyan yung testimonya mismo ng chairman ng COA. So sa tingin ko po, kung sinabi na ng COA na walang overpricing, hindi ko po alam kung bakit pa nagpapatulog. Kung hindi, politika na lang talaga ang dahilan. Thank you for watching Politico TV. Please like and subscribe to our channel for more videos.